p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Pecriat Parish, Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden, Balikkabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. At Mapandan Auditorium, Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat and Mapandan. Pandan Festival 2026. May K at Mapandanyan. Magdiwang Mapandan! Magdiwang Mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Maligayang bati, DWJE Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone, considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, may indak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number 1 pop music station in Pangasinan. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number 1, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning, good morning!
Wadya sa programa ning gagala para da saray amin yung balay dita na da balay na binmalay. PAM paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Kalob kanta bayan saya na programa. Siyempre amigo yo RJ Jimenez at your service always. Dan siyempre saya partner ko ya masaya-saya. Kalabyan Aninor may nakarto, akabatan tayo. Siyempre partner ko si Leon Elorde Castro Jr., Oscar President na Baloy na Binmalay. Good morning, partner. Good morning, partner RJ. Magandang kilugay at saray listeners na at saray kaparak na senior citizens at saray arom irambalay undadang at saya programa tan PM o Binmalay Masantos Maabig. Yes, antis ng pantungtungan, naramay kaganapan na Binmalay, kalabyan, singawalay anong nungkunkulan mo na pasan, masaya-saya ka partner, Inorman? Actually, partner, aray napuda kayari, so election tayo, aray naduman Baska, Binmalay, at dad kapes ng danatan at isasabay dala so saya nagawan may out of office at tanatan, binalo, so pinalo sa saray proseso at saray Baska tayo aray presidente idanti mo tere rekognasyon kan kabandara do da ubabado da sa parang opisyales yan magi pangulo o manantabay at saray senior citizen sayo at bawat barangay at Binmalay partner RJ. Oh, so inorman ay piyesta ay gayaman. On piyesta ay gayaman na obstaking raramay kasi nata na usulamay no kapag piyesta ng barangay at wala may tatawagan tayo senior citizens night nantam ang obserbasyon ko mas dakil sumiwabay lilengan no senior citizens night ng sara may actual na piyesta talapod antam mo na araya teenagers sinatan at aluara masyadon mahilig doon talaman magingan na may kabataan night karaya tindi dakaton nanti karakal na kabataan night kung tantumat so karakal no natin din sa araya senior citizens night at every barangay tan anong nang tayo yung ililibor-libor tayo at sa duman assembly barangay at sisang karaklan aray senior citizens tayo partner RJ. Yes, correct na si katumutan so Nanay Manok so napupuyat ka partner dyan barangay Papaguyan pisa damot lamunatan na partner malapulat saya diretso lang pa na RJ nani duwari mang piyesta gayaman na Papaguyan at pareyon si Mayor sumula dimang katuwa mang kami doa tana dyan 19 naman umpawil kami Papaguyan lapuda amaya barangay night na at saya lamang mani yung guest naman si Mayor sa dyan 20 dyan Papaguyan sa senior citizen night dyan managman yung guest sa dyan 20 yung mga at kasabay sa Mangkuro 21 tutumbukan laya pa na Raji Supuya at Mangbanag siyempre gagawin tinabas so saya kanagpulan tayo tapano sa natutuwat may lalo ang servisyon marakap at nagamuran na umbanay partner RJ. Sarasarag mo tan ta no nanglingan ka mo partner at singaman taong kanilabat na 50. Siyempre pa rin ang tamla no araw ito stress na ang tamla may asa kaya boto tayo may sana all wala nga masaol na may tatawagan tayo lahat ng problema ay may solusyon pa na. Correct. Saya makapatakad may stress anto partner. Pero siyempre rata stress ato na bibili ng kura susara senior citizen tayo say plano na Oscar ya sa kayamot yan ya ipapalabay ko ya ipadating sa amin na Oscar kanintirong Pangasinan ya press ya gawon mi may aglalaluan susatan so ayudan malapod gobyerno tagay bayag may proseso nag-ingan mas maunglay garawan tayo so livelihood na saray senior citizen piano walay palababalanda walay gawon da gabungan datan agira na stress at panunod na problema da pandaragatan sa anong nang kuya marakap dapat programa na gobyerno at saray senior amay indaniray livelihood program pandaragatan. Yes, wala may kwandalanti mas makapa-stress may akairong kalabat mas marakop may naunat-unat iray lama-lama nanto na stretch kwanda pian mansan siya na mabiskag
pati utok kung gaganad satan no, wala ramay talagang gawon mo yan nununuto mo every day yan to partner. O kasi ang tampar na hindi natin sugawan na gobyerno tayo, ano sa tay, ito na ayuda, yung mga tantulan tutuon, manalagar, Mangiras, oo. Nabugsatan nila yung ayuda, dapat si Terda may livelihood, yan, walang pananapandalatan, sigurado yan na bayaran nila pa nung Ajay. Yes. Kasi no, mga tantira, alangaran dala, yung sa tay sa kaya, programa yan ng ko, medyo atilak, so mission, tan vision to, atan so, for peace na, lalo ng pinangatanda na ito to, yung mangiras. Alam namin mo, tawalang pagkiranan tayo, maungso patakaran na atin sa ating purpose, pero mas dakil. So, nang tayo, depende lara sa ating purpose, nasa kayo ni, dapat sa unang data, so aray malalako na itim, dagay na karakil ni. No, dakutan. Oo. Ang nilarisulba ng DSWD partner RJ. Di balit jad balita kasi nga interdalay pakapanyari da si kaya mo si parit la DSWD no senior citizen so pantutungtungan. On partner RJ, wala na may patakaran niya ang paano sa gagawin mi sa resolution na alaga-alara na National Commission Senior Citizen kasi anti-usar tulang lamang tanya sa commission no, si manlilidan lamang siya disability maminsan sa disability karakter mali trabaho pero manggagawa na proseso yung kapit konsultasyon at saray Oscar being saray Oscar na panutan that araya supukal person sigara they are created under the office of the mayor to look on the matters of all the activities na saray ayuda na saray senior citizen. Marakaptan no kiyantan na nagrantan ya karon na sa muyungan na senior citizen nanto at ato may ibabagam masyado laran ludod at trabaho da. Kanyan na nakulan labat ya walay talagan manasikaso od sikiran senior citizen tani isang tumbling na lang ako magiging senior citizen na rin partner. On partner kasi antang partner siya natan wala ray katong mamisan siyempre due to respect siyempre ni ko-coordinate kada Pangasinan na Social Worker Development Office kung saan demand so singa kay kondom yung balat sa pangkalawang ko sa kaya medyo labay ko na dan na sakya isyo akira sa Oscar being created in the office of the senior of the mayor sa kaya agawa sa kaya Republic Act 994 and the expanded Senior Citizens Act at akin at siya akapil at sa aramay mambubumbun aramay PSWD Bulmarday CSO. With respect of the fact, aluan CSO so Senyora so Oscar dahil it was created under the office of the mayor. Tama ka naman dyan. Dapat it is an independent body. He will look out on the matters of all concerning all the kailangan ng mga senior na siya magipag-coordinate sa DSWD lahat. Kaya ito namin dapat bigyan ng aming pansin kung ano talaga ba ito ba ang PISCAP being a private organization or ang OSCA dapat ang pagtanungan ng DSWD. Maganda yan. Antayin natin yan partner na sana maisakatuparan ng mga magagandang hinahangad mo para sa senior citizen. By the way, sa Binmalay partner nakapanayam namin si Mayor at talagang minomonitor pala rin yung ating mga gas station dyan dahil sana walang magsamantala sa nangyayari ngayong crisis partner. Partner, andam kasi sinangagawa natin si Mayor, nanangan to ang mamisan labi, mo akalaybak. Yes, So, sitwasyon na palengke, uli liber-liber, siya kalaban, anong tanto labat, akin kaputlaran namin na masakbay. Yes, Susaraya gasolinahan, despite of dapat, dapat umumat at siyempre, anta maray negosyante, mamalalako na mangbalik ikaputi masabay, pero natagilan mo sa gasolina at una tagimot sa presyo na yang gano ang tadamulay ang mga sinaliuda na mamura katuman sa kaya na nananganan hello sa punong ng mayor at sa pangkaukulantan pangkamungan
nasaray umbalay na binmalay partner RJ. Mayroon tayong panayam kay Mayor patungkol dyan at yun nga ang kanyang sinabi. Ito, i-play natin partner Elorde, dyan ka lang. At ipaparinig natin. Oo. Okay. Sige. Okay. Sana ulan. Okay, partner. Ito, i-play natin yung pakikipagpanayam kay Mayor Pet Merera. Okay, partner. Thank you. Well, yung pagtitipid, unang-una, nakikita nyo, nagre-reduce na rin tayo. Kung sa akin, kung pagtitipid na lang yan, kung pagtitipid yan, matagal na yun nagtitipid ang bayan ng Binmali, kamo. Bakit kamo? Kung titignan nyo, bakit ano naging priority ng ating bayan Binmali, nakikita nyo solar. Okay. So, ibig sabihin yan, solar, kuryente yan, ay so ilaw yan. Kung yan ay mismong, kung hindi natin inisip na pagtitipid yan, hindi minintain na lang natin yung sa electricity. Pero sa akin, matagal ko na yan pinag-aaralan na ang dapat ang gamitin na natin ay puro ilaw, ay solar. Kung makikita nyo dito sa bayan ng Binmali, punta kayo sa gabi rito, makikita nyo ang mismo liwanag dito sa ating bayan. Pumunta kayo sa mga ibang barangay na nasasakupan ng mga solar na ginawa natin, mga projects. At yung mga projects yan, that is people's money tax, no? Walang may-ari yan. Kumbaga, ibinabalik lang natin yan. Sa dahilan, alam natin na sila rin makikinabang. So, ibig sabihin yan, iyang mismong pagtitipid na yan, noon pa, 3 years ago, bago ako umupo, dahil nakita ko, yung electricity na binabayaran namin is more than 1 million. Pero ngayon, medyo bumababa. Minsan nga 800. Pero ngayon naman, tumaas dahil nakikita natin yung mismong nangyayari na ito. Pero still, I'm hoping na yung ating evacuation center ay magiging makakaroon na ng solar grid panel yan para at least magagamit na namin at makakatipid kami ng mismong kuryente. So, yun ang una kong balak at yan ay gagawin na rin within siguro mga April ay maumpisan na rin yan para at least mababawasan ang aming kuryente dito sa bayan ng Binmali. And at the same time, tinitignan ko lahat kung ano pa yung mga pagtitipid na yan dahil unang-una, kung sabi ko nga sa inyo, kung yung mismong ating kung tinitignan natin kung sapat ba na mga hindi natin pa sapat ba kung hindi tayo magtitipid, kaya ba bayarin natin kahit ang malaki ang earnings ng ating bayan. Nakikita nyo na mula nung mga singkintuan, pag-upo ko na 50 million plus ang kita ng bayan ay na ngayon ay 293 million and one of the top 20 income earner ang bayan ng Binmali out of the 116 towns ng Region 1. So ibig sabihin yan, pinapattern ko doon na makatipid pa rin ako doon sa mismong income na hindi pa pwede na mismo sa pagtitipid ay hindi mo rin titignan yung earnings. Hindi pa pwede ka lalampas doon sa earnings mo. Kailangan, kung let's say may 10, kailangan piso lang ang gastos mo. Kaya yun ang mga sistema na ginagamit ko rito dahil alam ko yung mga earnings na yan ay magagamit yan balang in preparation to any event na mangyayari sa ating bansa. Kung sakaling itong mangyayari na yan sa nangyayari sa labas ng bansa ay patuloy pa rin. Ninyo, yung mga negosyante na baka, syempre, yung pagtataas po ng presyo ng petroleum products, domino effect na yan. Binabantayan din po ba yung mga, like, na mga nagbebenta ng bigas at mga basic commodities? So far, wala pa naman ganun dito dahil unang-una, nakamonitor ang mga natin, yung mga business natin dito, mga BPLO. Sa dahilan, mayroon silang mga memorandum sa akin na umikot sila. At yun naman ang ginagawa. Dahil sa dahilan, alam natin na sigurado na, siyempre may magsasamantala dyan. Alam na nila na minsan, hindi mo rin maiwasan na bakit yung mga iba dyan ay bakit bigla rin tumaas dahil sa malit na puhunan nila. Let's say, ang bigas ay noon ay binili nila ng 1,200. Binenta nila ng 1,250. At pagdating na naubos nila yung stock nila, let's say, out of the 100 na sacks na nabili nila, yung 60 sacks na ibenta nila at 1,250.
pagbalik na lang pumunta sa mga nagbebenta ng bigas, yung mga mismong main na mga miller na tinatawag natin, ay biglang 1,350. Kung titignan natin, yung ating mga mismong negosyante, lumit yung kanilang yung value ng kanilang pera. Bukod pa sa lumit pa, na lugi pa sila. Kasi naibenta na ng 50 pesos, tumita sila, pero magbabayad sila ng additional 100 pesos. So, lugi na sila ng 50 pesos. Lumilit yung value ng kanilang pera. So, ibig sabihin diyan, makikita mo na yung pag-adjust ng hindi ibig sabihin na tumaas ang kanilang presyo. In-adjust na nila dahil sa pinanggalingan nila. Pero kung titignan natin yan, marami nalulugi, nag-close na mga negosyante. Parang nakahanda na parang tulong din na ibibigay kung sakali lumala yung sitwasyon. Siyempre, lahat naman yan ay may handa lahat yan. Kasi unang-una, pangailangan din ng taong bayan na pagpatulungan natin sila. Sa ngayon, pinahanap ko na lahat yung mga savings natin na mga kagaya ng mga, let's say, unused, yung mga unused funds. So, pinatatabi ko na yan para at least paghahanda na yan para pag may pagtulong ay nakahanda na yan. At hindi na natin antayin yung bagay na pag nandyan na ay tsaka tayo kikilos. Hindi pa pwedeng ganon kasi pangailangan ng taong bayan yan. Ayuda. Meron na po bang usapan between the DA po and BFAR para sa mga ayuda naman ng mga isda po natin dito at sa ngayon wala pa. Sa ngayon wala pa. Kasi siguro naman darating tayo dyan dahil unang-una, siyempre, pangailangan din nila yon. Pero yan ay wala pang komunikasyon para sa amin. Okay, siguro Mayor, Sasabi ko naman yan ay alam natin sa kahirapan naman na kahirapan ng negosyo ngayon at alam natin na tayo lahat ay gustong kumita at mabuhay. Pero ang masasabi ko lang sa inyo na dapat man sana ay balansyaduhin din ang kita doon sa mahirapan natin kababayan. Kung alam natin na yung presyo natin ay mahirapan ng kababayan, we'll reduce. Pagtsaga-tsaga muna natin sa kita maliit lang, huwag nang saman malaki. Huwag naman natin sasamantalin dahil unang-una ay kung nagsasamantala kayo, makonsensya naman tayo. Dahil siyempre, alam natin ang ginagawa natin ay mamuhay. Kaya lang, paano ka mabubuhay kung ibang mga tao ay nahihirapan? Tanda natin, hindi lang tayo nabubuhay sa mundo. Mayroon tayong kaagimat na kasama sa mismong pamumuhay. Ngayon, kung nahihirapan sila, ikaw yung maluwag, nakakaangat ka, well, mag-isip-isip ka. Baka mamaya yung mismong nahihirapan, makapag-isip na masama, ay yun ang nagiging problema natin. So sana, sa mga negosyante, tama na yung malit na kita. Diyos na ang bahala sa inyo. Dahil ang Panginoon naman hindi natutulong para sa atin yan. Ano mong bagay na nagiging problema ng isang bayan, siya lang nakakaalam. Kung siya lang ang nakakaalam, siya rin na magbibigay ng solusyon sa bawat problema na darating sa bawat bayan, probinsya at bansang Pilipinas. So let's pray and we hope na itong mga problema na ito ay malulunas at ang Panginoon lang ang magbibigay ng solusyon na maganda para sa atin lahat. okay. Okay, magandang hapon po, Mayor. At gusto lang po naming tanungin dahil kagabi po, may mga ibang bayan po na yung mga gasoline station nagsara na. At yung mga iba naman, sobrang taas kaysa doon sa suggested retail price. Dito po ba sa bayan ng Binmalay, meron po bang ganon? Meron at inatasan natin yung BPLO natin na chicken ng mga bagay na kagaya ng mga naku-close ng mga gasolinahan at nag-o-open naman pag tumaas na yung presyo. Actually, nagkaroon kami ng meeting kanina tungkol dyan po at nandito yung napapag-usapan ng Department of Energy. Ito lahat ito napag-usapan at yung mga question na yan, natanong nyo ay question din namin sa DOA na na-explain ka sa amin yan at may karapatan ng LGU na mag-imbestiga para doon at bigyan ng kopya ano man mga resulta ang mga findings na tungkol doon sa bakit na-close yung isang gasolinahan. At yan ay bibigyan namin ng report ang mga DOA, Department of Energy.
Pero so far, Mayor, wala pa po kayo na-monitor dito na maaaring nananamantala po? Yung mga bagay na ano na yan, ay nandyan yung ano nila na hindi naman at sila naman ay sumusunod dahil unang-una ay alam nila na nag-monitor tayo, nag-inspection. Okay. Mayor, ito medyo lumalala po. Ito pong sitwasyon ngayon. So, yun mga kaibigan, ang naging bahagi ng ating pakikipagpanayam kay Mayor Pet Merera ng bayan ng Binmalay patungkol sa mga aksyon na kanilang ginagawa dyan para sa ganun mabantayan naman yung ating mga kababayan, mga negosyante, mga nagbibinta ng gasolina na sila ay sumusunod sa utos at sa tamang pagtaas ng presyo ng gasolina. Pati na rin yung mga negosyante na nagbibinta ng mga pangunahing bilihin. Dahil lahat tayo apektado dito, kaya sabi nga ni Mayor, maki-isa naman sila. Huwag masyadong maging yung mapagtaas ng tubo dahil siyempre ito tulong na rin sa ating mga kababayan. At nabanggit din niya na tinitingnan na yung mga bastanting pundo para sa ganun handa naman sila kung sakaling wag naman sana lumala yung sitwasyon, mayroon din silang may bibigay na ayuda o tulong sa kanilang mga kababayan dyan sa bayan ng Binmalay. So gumagawa sila ng mga kaparaanan in preparation sa pwedeng maging paglala o worst situation patungkol pa rin dito sa nagaganap na gyera dyan sa may gitnang silangan na dasal pa rin kanyang sinasabi na talagang mabisang sandata para at least malinawan ng isip ng mga namumuno sa mga bansang yan na mag-usap-usap, magkasundo para sa kapayapaan ng mundo, di ba? Wala na tayong sapat na oras sa programang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Sa aking partner na talagang busy pa hanggang ngayon dahil sa mga piyesta sa barangay, na-invite din lalo na sa off-taking ng mga opisyalis ng mga senior citizens sa bawat barangay dyan sa bayan ng Binmalay. Happy Fiesta, Barangay Papaguyan. Classmate, Cap Will Soriano. Pangalan pa rin ni kasamang Leonel Orde Castro Jr. Ako pa rin po ang inyong nakasama, RJ Bera Jimenez at your service always, Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal, Masantos San Maabig Yakabosan, Ned Balang Sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan.